Paano kung video lagi ko sa YouTube para makita ni Papa? Ayaw pa niya Oo. Tuwa ba? Akit ka lang. Playground mo, ha? Damit? Asan yung bag? Palit muna. Ay, niwan siya. Palit ka muna. Palit mo ang damit. Palit mo na, wait, palit mo. Palit mo na. Dahil mo na doon. Palit mo na. Sandali. Palit lang damit. Palit lang. Sige, wala ka damit. Sige ka.